Hello guys, welcome back to my channel. Ipapakita ko lang po sa inyo guys kung paano po mag manual car wash dito at mag self service manual car wash dito sa Calgary, Canada. Ganun lang po kasimple guys, mas mura at komportable ka. Ayan. Hulog ko lang po guys ng $2. Ayan. Tapos umpisa na ilagay mo lang sa spray ng pressure. Ayan. Kasi na guys, kasi tapos kailangan mabilis yung kasi 2 minutes lang guys. $2 minutes lang. Dito rin naman yan guys, meron din siyang wax, mayroon din siyang soap, kasi yan lang, spray lang pala, tubig lang yung kasi matanggal lang naman yung mga titignan ka din sa mahalaga yung asin guys, kasi yan yung mga kasara dito pagka winter time or ulan, mahaluan asin kasi parang yung bilas, kaya kailangan nagbandawan mo siya ng tubig para nawala yung asin, para hindi kalawangin yung ilalim o yung mga bata ilalim mo kasi guys pag manual car wash kasi guys sa parts list sa pamal guys 10 to 12 bucks $10 to $12 yan. Pero yun nga lang, ito na bababa mo ipapasok mo sa sakyan kaso nga lang guys, hindi mo spray mo lalim katulad sa manual yun lang na-spray mo pa yung lalim kasi nabibigay yung mga hindi sa lalim kasi nabibigay mo yung mga wash out mo kasi ganyan lang guys, mas mura pa at saka guys ko yung pagkain, diba ganyan lang yan, sa halaga ng $2 nalilis ka ng isang sasakyan mo yan, pwede ka rin naman magdagdag guys after mo naman $2 $1 yan minute at out pero sita na basta 1 minute, 1 lamang. Pero ang pag-umpisa ko guys, ayan, tapos na guys. Ganyan lang kasimple guys. Ang nakakarwas dito ng manual dito sa Canada. And guys, thank you for watching. Lalabas na po. Sa labas guys. Ayan, bye guys. Meron din sa labas guys. Vacuum, kaso yan may vacuum naman kami sa bahay kaya sa bahay na lang, diba? And guys, uwi na kami. Yan, buksan ko lang yung pinto. Ayan, bye bye. Ayan guys, ganyan lang. Ayan, labas na kami. Ganun lang kasimple mag manual car wash dito. Ayan, may mga vacuum din sa labas guys, oh. $2 din ang hulog niyan. Kaso mayroon naman kaming portable vacuum sa bahay, kaya sa bahay na lang para tipid, diba? Ayan, ganun lang. Doon na lang din sa bahay magpunas kasi malapit lang naman ang bahay namin dito. Ayan. And guys, masilaw kasi na rito, palubog na yung araw.